positive day, G-Livers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and Jane's Project. Magandang morning sa lahat ng mga G-Livers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And ngayon, nandito tayo sa Biniri Urani. Hello, Biniri. Sa lahat ng mga taga-Urani, magandang umaga po sa inyo lahat. Patapos na yung ulan. Sa lahat ng mga binaha, mag-ingat po tayo. Pare-pareho tayo natubigan. May mga tubig sa daan natin, okay? At ngayon, meron tayong special na bisita sa ating channel from Quezon City, pero nagpunta siya dito para makausap tayo. Hindi naman dumalaw siya sa mga relatives niya. Si Ma'am Mards. Hi, Ma'am Mards. Hi! Okay. Kumusta po, Ma'am? Okay naman daw. Diba? Ganda rin ni Ma'am, beauty queen. Dati yung beauty, sabi sa inyo mga nag-guess mo, beauty queen, okay? So, lapit akong konti dyan, Ma'am. Okay. So, ngayong umaga, meron tayong good news sa lahat ng mga G-Livers natin. Si Ma'am G-Liver siya, no, Ma'am? Let's go si Ma'am. Okay. So, meron kaming, mali yung na ba yan? Sa lahat ng mga gustong mag-start na kanilang home-based business. Online. Sabi ko nga, di ba, ngayon kasi, ang trend talaga, ma'am, is e-commerce. You go to internet. Di ba, sabi nga ni Tay Lopez, don't forget to catch the trend. Ano yung trend ngayon? That's internet. Anything about internet. Okay? So, yan na. Diyan tayo yayaman. Okay? Pinag-usapan namin ni ma'am kanina yung pagyaman. Wala kasing masama if you will desire na gusto mong maging mayaman. Wala pong problema doon. Kasi even Bible, nasabi doon, and I will give you the abundance of it. Abundant life. Di ba? Kasi minsan kaya na-awkward tayo, ma'am, na masyado tayong na brainwash na okay ng ganitong buhay natin. Basta okay, di ba? Okay. Anyway, hindi yan ang topic natin. Ang topic natin ang ating business. Teka muna, balikan natin yon. Why internet? Kasi, alam nyo ba, 55% of the total population of the world are into internet. So, ibig sabihin, ganyan kalaki ang market natin. We are almost 8 billion people, 101 million Filipino. So, may 55% yan nasa internet. Yan ang ating market. So, ngayon, si Ma'am may mga siya, beauty products. Beauty kasi si Ma'am, oh. Thank you. Diba? Diba? Sige, Ma'am. So, ang product po natin ay, sige, Ma'am, ay Beauty Derm. Beauty Derm. Yan, ito. So, ito yung mga ni Ma'am. So, we have travel set. Travel set. Yeah, Okay. This is good for 2 weeks. 2 weeks mo siyang, okay, alright. May result na yun agad. May 2 weeks. May visible result na. Okay. After 2 weeks. What is the visible results? Of course, Ang makikita mo beauty yung derm is glow for ng skin mo. glowing. Skincare siya. Skincare siya. Okay, alright. So, may mga different sets tayo, no? Okay. So, we have travel. Then, meron din tayong trial set. This is good for 1 month. 1 month set. Okay, alright. Okay. So, actually, meron Paraw lang, yeah, same lang sila. Ano po to? Facial wash. Yan, maganda yan. Kasi before you use the set, facial wash muna para mas maging effective talaga. Mas maganda. Okay. And then, after facial wash, soap. Okay. Then, toner. Okay. Like ngayon. Sige nga, ma-explain mo para pag ginamit ko. Ito muna, how do you use facial wash mo? Ano lang? Lalagyan mo ng ano? Ano yan, Doc? Parang hilamos muna kayo. Tapos, actually, pinipress lang siya. Tapos? And then, circular motion. Circular. Yan. Parang massage na rin. Parang massage na rin. Yung mga deep-seated dirt, oils, excess oils, natatanggal siya. So, Purify facial wash. Okay. Then after that, wala ka nang i-apply. Wala. Hindi mo na siya ugasan. Ano, Doc? Parang ugasan mo lang siya. Para maging malinis. Sorry po. Okay. Then after that, dito tayo sa Pagkayari mo, i-apply mo, gagamitin mo na to. pa-paint soap. Pa-paint, yan. Okay. And then after Parang mahabang that, proseso at atang gagawin ko. Actually, I will try it, mga G-Livers. ganun talaga, Doc. Kasi yung para maging maganda, kailangan maglaan ka ng time. Of course, kasi investment din natin yung skin. Yeah. Tsaka lahat ng gusto mo ma-achieve sa buhay, talagang pinaglalaanan mo ng ng oras. Correct. After After ng pa-paint soap, no? This is morning and evening. Yes, morning and evening. So, since day ngayon, so sa day muna tayo. Okay. So, after the pa-paint soap, toner tayo. This is day and night toner. Okay, so ano lang yan? Ito. Yeah. Then, Cotton. Cotton lang, tapos light, lang siya. Okay. After that, day cream. What is the function of purpose of toner? So, ito, Doc, actually, nag-give siya ng actually, ng lasting glow sa skin natin. Tapos, nalilesen yung
chance na magkaroon tayo acne, ganyan, wrinkles, yan. Pero this one, meron siyang micro-peeling effect, pero hindi naman siya obvious na, ano, kasi tinatanggal niya yung mga dead skin cells. Medyo tiis ganda tayo dito. Tiis ganda. Tiis ganda. No? After So, after po niyang toner, mag-proceed tayo sa day cream. Yan, day cream. So, ito, actually, meron na siyang SPF 16. Okay. So, no need to put sunblock. Okay. Yun. So, after nitong day cream, go ka na. Ready to go ka na. Pwede na. Pwede na yung apply mo Kahit face powder. Yeah, face powder or kung nagme-makeup kayo. Okay na yun. Pwede na. Pero kasi to, ang day cream, protection natin to everyday sa araw. Kasi meron ako sa bahay, moisturizer. Pwede ko pa rin i-apply after this? Moisturizer. Yeah. Or Actually, parang moisturizer yun. kasama na. So, ito. So, hindi ko na Tsaka, gamitin yung kasi- ginagamit ko sa bahay. Kasi once you use beauty derm, no? So, parang stop muna tayo sa Lahat. ginagamit nating any skin. So, ano gagawin ko? Kabibili ko lang eh. Bibili ka lang. Huwag na kayong manghinayang to. Okay. Kasi pag tinirayin nyo to, Let go of the good things para you can get better things. Ganun ba yun? Alright, o sige. yan. So, yan. So, tapos na tayo sa day, no? Okay, sa gabi. So, sa night, so, actually, ganun din. Tulad ng sinabi ito. ko kanina. You Ito start rin sa with gabi? the facial wash, yeah. Pa-pain soap, Oo. yan. And then toner. Okay. Toner. Okay. So, ang mga creams naman natin, ang daming creams. Paki-label lang mamaya yan, mama. Actually, Doc, meron na siyang 1, 2, and 3. Yan, Alright. para hindi tayo... Mali to. Oo. Okay. So, ito yung night cream 1. Okay. So, actually, ito para sa whitening ng skin natin. Nagla-lighten siya ng mga dark spots. Okay? Mga pimples, pimple marks, ganyan. Yan, after that, no, actually, after mga 3 to 5 minutes, no, medyo pahinga muna kayo. Okay. Tapos ilalagay si 2. Night cream 2. Okay. Night cream 2. Medyo, Bakit hindi na ako makapag-vlog dyan, mama? hindi Doc, ano yan? Night cream 1, then mag-vlog muna kayo. So, Tapos then, night cream 2, na. okay. So, itong night cream 2, Doc, ito para siyang ano siya, gel type na moisturizer. Okay? Nagmo-moisturize siya ng skin natin, tsaka renew and nagre-repair siya ng mga aging skin. Here. Okay? So, after night cream 2, yung last natin is night cream 3. So, ito yung collagen. Doc. Parang ano siya. Ayan, may collagen siya na tinitreat niya din yung mga damaged skin natin. Ayun. Saka, para mag-slow yung ano natin, aging natin. Ayun. So, ayun lang. Tapos, go. Tapos, Go na. Matutulog so, na ako. pagising Ay, mo, may Doc, ganito. actually, dahil ngayon ay August. Nagselos pa ako. May promo tayo. What's that? Ito, diba? Promo yan for the trial set. So, actually, ito daw pwede siya sa lips, sa mga dry skin, sa mga insect bites. Okay. Sa mga kati-kati. Minsan Yeah. yung mga kati ako. Oo, Pwede daw, yan. pwede siya. It's for free na for the August promo. Kasi anniversary ng beauty derm. No? Happy anniversary, 10th year Happy 10th anniversary. anniversary. Kaya marami kaming mga Gift. super sales, Okay. ganyan, mga promos and freebies. Okay. Ito naman, yan, skin soothing oil naman ito. Daw. Sakit yung ulo mo, oil siya, soothing oil siya. Okay. Ang dahil ko na ang mga So, oil. mag-relax. After Ito mo ba yung mag-vlog. ito ba yung nilalagay mo na sa Yan, kamay, pwede rarab siya. mo na tapos Dito, amuin mo? Oo. Okay. Try mo do. Yan, or Okay. pwede siya dito or dito, ganyan. Okay. Diba? Sige. Kailangan lagi natin dala yan. Alright. Actually, marami nga ako mga ganyan-ganyan. Ay, Doc, try mo to. Binili lang ako ni Ma'am Joyce sa mga maraming mga pahit-pahit. Oo, diba? Actually, kailangan natin. Anyway, so ganito, yan ay mga beauty products ni Ma'am. So itatry natin yan. Tingnan natin after 2 weeks, Mama, kung Sige. ano mo bago sa mukha nito. Anyway, Ma'am, so we're looking for yung mga gusto mag-avail for personal use and reseller. Yeah. Yan. So, Ma'am, anong number mo po? Contact number? Okay. Pwede nyo akong kontakin sa 0918-235-9072 or pwede din kayong mag-visit sa FB page ko. What's your page po? Lashes Beauty by Beauty Derm.
Okay. So, magiging kasing ganda ka namin. Maganda na kayo, Doc. E-enhance lang ang ating kagandahan. Alright. So, si Ma'am ay, madami rin kami magiging project ni Ma'am. Marami kami magiging mga pag-uusapan pa. Next time, mag-usap tayo sa real estate, no? Real estate. Baka may mga gusto ring bumili ng lupa. Kontakin ka na rin nila. Actually, licensed broker din po tayo. So, kung meron kung gusto nyo rental, sales ng property, condominium, kontakin nyo din po ako. I can assist you po. Okay. Pwede ba yung magpapabenta rin sila sa'yo? Pwede po. Resale ng properties. Alright. Okay. So, pwede pala. So, sa laman delivers natin about real estate, if you want to buy, sell, rent. Okay, yan. Ito na si Ma'am. Hinahanap natin. Ito na. Nakakatuwa talaga yung channel natin. Dito na nagsasama-sama lahat ng mga business-minded at mga magagandang nila lang. Okay. So, mag-guest ka rin sa YouTube channel ni Ma'am Joyce. No? Sure. Hi, Ma'am Joyce. One time mag-meet tayo sa SM North Towers. Right? Sure. Okay. So, sa Alarm Delivers natin, another business opportunity para sa inyo. Ito na. Try nyo na. Be a reseller of one of the fastest growing company sa beauty derm. Alright? O, kita-kita nyo naman yung beauty ni Ma'am. And in 2 weeks, tinan nyo yung beauty natin kung ano mangyayari. Actually, 7 months user na ako. 7 months. That's why. Yung bang ilong tatangos na? Ay! Tapos kasi ng ilong ni Ma'am. Ma'am, kailangan mo surgery ba? Alright, so, okay. So, thank you very much. Ayan, please share this video. Ma'am, thank you very much. Thank you din. Thank you. God bless sa iyo, ma'am. Okay, so, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong babago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day.